guys, and welcome po sa aking YouTube channel. So today ang i-share ko pong video sa inyo ngayon ay tutorial step by step about kung paano mag-create ng account sa Coinsph. So guys, kasi marami pa rin hindi nakakaalam kung paano po mag-create at mag-verify ng Coinsph. So make sure guys na tatapusin mo ang video na ito para matutunan mo na kung paano mag-create ng account sa Coinsph. So guys, stay tuned. Okay guys, so ayan o. So para makapag-create tayo ng account sa Coinsph, so punta lang po tayo sa create an account. So ayan. So hihingan po kayo ng mobile number o pwede nyo pong gamitin use email address. So ako po ang gagamitin ko ngayon is email address kasi naka-register na po yung aking mobile number. At hindi rin po kasi pwede yung doble ang account dito. So kaya nag-create po ako ng email na pang demo lang. I-demo ko lang po step by step kung paano tayo makakagawa ng account sa Coinsph. So ayan guys, may ginawa na po akong pang demo lang para maipakita ko lang po sa inyo kung paano yung mag-create na account sa Coinsph. So ito po yung ginawa kong email. Sample lang po ito guys Pero make sure guys na yung information na gagamitin nyo is real name nyo. Kasi magbe-verify po tayo dito. Hingin po tayo ng valid ID para ma-verify po yung ating Coinsph wallet at magamit po natin. So ayan. So sa password, sabi niya dito at least 8 characters and combination of one number. So example lang. So ayan. Tapos meron po ditong I have a promo or referral code. So guys, dito sa referral code, example meron pong nag-invite sa inyo. So ilalagay nyo po yung referral code. So ako, meron po ako referral code dyan. Ang maganda po dito, pag ginamit nyo yung referral code ko, is pag once ma-verify po itong pinreate nyo account sa Coinsph, ay makaka-receive po kayo ng instant 50 pesos. Magagamit nyo na po siya, pwedeng pan-load. Ayan. At mamaya explain ko po sa inyo kung mga features ng Coinsph, kung paano natin siya magagamit. Okay guys, ang referral code ko po is check nyo na lang din po dyan sa description. Ilalagay ko po dyan sa description ng video na to. So guys, ayan po yung referral code ko, KIRJAO. So pakilagay na lang po sa inyong referral once na mapanood nyo po ang video tutorial na to. Then create an account. So ayan guys, make sure, gaya nga po ng sabi ko, make sure na yung gagamitin yung information is tama kasi yung ginamit natin email kanina, magsasend po siya ng verification code. Check po natin yung email verification sa email. So ayan, eto guys, complete your sign up. So ayan, kakopy lang po natin to. So guys, make sure na gagamitin natin is nagagamit nyo po talaga na email at na i-open. So paste lang po natin, then verify. Ayan. So yung pinang-register ko po is U1. Sorry, de la Cruz. Middle name, so example na lang.
birthday. Example, August. Make sure na, guys, dito make sure na tama po yung information nyo kasi pag hiningan po tayo ng verification requirements, kailangan parehas tugma po dun sa i-upload natin na na IDs. So, are you Filipino? Yeah, so, ayan. So, kahit address. For example, sample na lang to guys, no? 060. Mga ganyan. Surigao City, San Jose. Ayan guys, so kailangan yung gagamitin po natin is nakaganyan. For example, ito po yung ID ginamit, no? And kailangan nababasa rin po yung pangalan natin tsaka yung birthday pag nag-take po kayo ng selfie. So ngayon guys, skip ko muna to. So ito na yun guys, ano? So ito na yung coins wallet natin after natin makapag-create ng account. So kung makikita nyo, parang ano lang din siya, parang online banking. Meron tayong PHP wallet. So ayan, since bago pa to, kaya wala pang laman. Meron tayong BTC, ito po yung Bitcoin. So kung makikita nyo rin po dito kung magkano na ang tinaas at kung bababa man yung Bitcoin dito sa bandang taas sa gilid. So ito pong ginamit kong pino-register is desktop po ito. Pwede rin po tayo mag-register sa mobile. Meron na rin po itong mobile app na nada-download po sa Play Store or kaya po sa iOS. So meron ding XRP at BCH. So guys, kung gusto nyo magkalaman to, meron din ako i-share na free na legit app na pwede nyo po i-download at makakaklaim po kayo doon ng mga satoshi. Sa BCH po yan. Sa BTC po kasi medyo mahirap na kasi masyado na malaki ang value ng Bitcoin. So kung makikita nyo, ang 1 BTC pag bumili kayo is 600,000 pesos po. Ayan guys, sa taas. So kaya yung mga nagmamine din po, mahirap na rin i-mine po. Kaya itong BCH medyo madali-dali po at meron tayong apps na mapagkukunan ng laman yan na free lang. At i-share ko po ang link na ito sa description. Check nyo na lang po at i-download nyo po yung apps kung gusto nyo lang naman po. Okay guys, so ayan. So after natin mag-create, so ito na po yung ating coins wallet. So ayan po yung mga features niya. Pwede tayong mag-cash in. So ayan, check natin yung cash in. So ayan guys, pwede tayong mag-cash in sa mga money remittance like Palawan, Western Union, Emluelier, or kaya sa online banking, Union Bank. Ayan, Union Bank cash deposit, 7-Eleven, Cebuana. Meron din po tayong other options, online banking transfer within 24 hours after payment. Ayan guys, over the counter banking, ayan, remittance, Palawan, Pawn Shop, Emluelier, Coin Express, department store, 48 hours after payment. So ayan guys, no, Globe GCash pwede rin po, connected din siya sa GCash. So ayan. So guys, since hindi pa po fully verified tong account natin, so may mga features po tayo na hindi pa available, like itong magbayad ng bills. Pero papakita ko po sa inyo yan sa verified account ko na. So ayan, so kailangan po talaga nating i-verify. So kung babalikan po natin yung verification,
So, punta lang po tayo sa profile natin. Ito, makikita nyo sa bandang kanan sa taas. Ayan yung Juan de la Cruz na kinreate natin kanina. Ayan guys. So, gaya nga ng sabi ko kanina, kapag nakapag-invite po kayo, may na-refer kayo na tao dito, so mag-earn po kayo ng instant 50 pesos once na ma-verify din po niya itong account. So, ma-complete verified po, fully verified. Since ito, hindi pa po verified to account na to, hindi pa po siya makaka-receive ng 50 pesos. So, para po balikan natin yung verification, punta lang po tayo sa limits. Ayan, so guys, ito. So, ito guys, kailangan makumpleto po natin ito. Yung tatlo na to para ma-upgrade po siya sa level 2. So, dito sa level 2, magagamit na po siya natin. Pwede na tayo mag-cash in, cash out. So, ayan. So, kailangan lang naman po ma-verify itong phone verification, identity, at saka yung selfie. Yung po yung lumalabas kanina. So, madali lang naman po itong process na to. Meron naman na rin po siyang step-by-step guide na susundan na lang natin. So, sa phone verification, pag kinlik natin yan, ayan, type nyo lang kung anong bansa kayo, select nyo. So, meron na rin po, available na rin po kasi siya sa ibang bansa. So, since Philippines tayo, ayan, nakaselect na Philippines. So, type nyo lang po yung inyong phone number, then, ipadala ang code. So, may marireceive po kayo na SMS na isa-send po sa inyo ng Coinsph yung code, at yun po yung i-input natin dito para ma-verify po itong ating phone verification. Then sa identity verification, so guys, ayan na, dati po kasi wala pang ganito nung bago pa lang yung Coinsph, medyo na bago po, at buti po nag-update tayo ngayon kung paano mag-register ulit sa Coinsph. Since Pinoy naman po tayo, select lang natin is English, no? Ayan. So, ayan. Sundan lang po natin ito, yung mga question na yan. Which coin customers may only have one ID and self-verify. So, ayun guys, no? Kailangan talaga natin ng valid IDs. Ayan. Sabi niya dito, this is my first time. Ayan. To signing up to Coinsph. Or kung meron po kayong dati, ayan, select lang po kayo. Since bago po ito, select natin to, then next. Ayan, fill up po natin yan. Then ayan, required po dito yung kung meron po kayong SSTIN or GSIS number, ayan, lagay nyo lang po dito. Pero kung wala po, pwede pa rin po yan. So, select lang po natin to kung wala pa po kayo yan. Then, yung birth country nyo, kung saan kayo pinanganak, at kung anong month, date, tsaka kung anong taon. So, click next lang po. What is your employment status? So, ayan. Kung employed kayo, select nyo employed. Kung self-employed, ayan. Kung retired na kayo, walang trabaho, or kung estudyante, ayan. Lagyan na lang natin self-employed. Tapos, anong industry? So, sabihin natin, meron akong health and fitness. Ayan. Then, click nyo lang po yung next. So, ayan guys. Ito na po yung mga requirements na valid IDs na pwede natin gamitin, ano. So, ayan guys. Andito na po lahat. So, mamili na lang po kayo dyan kung ano yung mayroon kayo na available sa inyo. Na kailangan po yung real name nyo din na yung ginamit nyo dito. At yung pinang-register nyo po sa Coinsph wallet natin.
So, ayun guys, gaya nga po nasabi ko, may nabago kasi dati po ang pinang-verify ko dito is voters. So, ngayon, yung PhilHealth PIN at voters, hindi na siya ina-accept. And kailangan po, malinaw din at nakikita at nababasa yung inyong birthday sa ID na i-upload nyo. Tapos, at least 1 month before expiration. Ayan. Passport. Pwede rin po yung passport. Ayan. So, since ako po, try natin yung driver's license para ito hindi ko pa kasi nagamit yung ID na to. So, ayan. So, ayan, meron na pala. So, ayan guys na. ID number ko, then next. So, ayan. So, ang kailangan nyo lang pong gawin, upload nyo po yung harap ng ID at saka yung back. So, okay na yan guys. Then, click nyo po yung submit. Since pang demo lang po ito, hindi ko na isasubmit yan. Baback ko na lang. Then, dun po sa isa, so, balik po ulit tayo sa limit and verification. Dito po sa selfie verification, yun po yung lumalabas kanina. So, ito po yun, no? So, kailangan po, pag nag-take kayo ng selfie, kasama yung inyong ID na nakaharap. And, kailangan malinaw din po yung ID at nababasa po yung pangalan nyo sa ID, tsaka kita yung inyong birth date. So, guys, ayan, ganun lang po kadali mag-verify na account sa Coinsph. So, para makita nyo po ibang features, puntahan po natin yung account ko talaga na verified na. So, ayan guys. So, dito guys, pwede rin po kayo magbayad ng bills. So, yung mga ayan, electric bills. Ayan, andito, pwede po kayong mag-select dyan. Ayan, credit card, electric bills, water utility. So, ayun guys. And pwede rin po kayo mag-buy ng loads. Ayan. Type nyo lang po yung number. Then load amount. So magagamit po ito natin pag may laman po yung inyong peso wallet. So sa peso wallet po yan. So guys, tapos itong sa mga wallets natin sa cryptocurrencies yan, BTC, ETH, BCH, Bitcoin Cash, Ripple, XRP. Magagamit po natin yung mga yan sa pag-trade. Meron din po kasi nga trading ang Coinsph. So, pwede po natin yung magamit doon. At isa pa, malalaki po ang value na to ng mga cryptocurrency natin, lalo na po yung BTC. So, ngayon po, ang Bitcoin price natin is nasa 600,000 pesos. Mahigit 602. Ayan. Makikita nyo po sa taas. Pag nag-buy kayo. So, malaki po ang value ng 1 Bitcoin. Kaya marami pong nag-trade na to. Itong mga to. Then yung ETH, 11,000. BCH, 17,000. Ayan. So, ayun guys, ano? So, ganun lang po kadaling mag-register dito sa Coinsph at sa yung pag-verify po ng account natin. So, sana guys, nakatulong po sa inyo ang video na ito. And maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyo.